Di maulan na. Murag di halata. Murag halata. Aduh. Nah. So, good morning mga guys for today's video. Dahil tag-ulan na, nagtanim ako ng string beans and okra. So, for today's video, nagtanim ako ng okra o lady finger o string beans. Dito sa amin, yung string beans, balatong ang tawag namin. And also, I plant okra. Ator ko to ini rumput mah. Mah. Ini itu begitu buang. Yan. String beans yan mga guys. O balatong. Nabili ko yan sa East West Seeds. Mga 200 ata yung bili ko sa buto na ganyan. Sa East West Seeds. Rumput. Bata dito sih. Kita ba? Dito. Gimana? Okra! Mas balay!